Miga, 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 miga. Good morning. Today is Sunday. 25. Mauran-uran niya na nga adlaw. Magdidiop ako. Amo init akbalo guys. Kay waray ako. Budget. Mainit kasi masyado. Takot ako baka biglang lumiyab yung apoy. Kaya pinatay ko muna ang ano. Today is Sunday, magdidiop ako ngayon half day. Makikipagkita ako sa maganda kong tita na masungit. Pritohin ko muna to. Guys, malakas ang hangin kaninang umaga. Tapos yung tambis namin, oh, sayang, oh. Si paglaglagan. Bunga ng tambis yan. Kumbaga probinsya, pero dito ang tawag nito is jumbo. Ay iba yatang jumbo, no? Pero bagahiyang ano, ay maliliit pa naman kaya tinawag kong ano. Huraw-huraw na kay para pagkadto ko ha West East Coast. Alas 2 kami magkikita. Alam mo naman, Pilipino time, nandyan yan na alas 3. Kaya aalis ako dito alas 12 na ako aalis. Kaya naisipan ko, magbaon ng ulam. Tapos si tita ang magdadala ng kanin. Para makaano kami, wala pang sahod kasi. Baon-baon. Kasama ito sa binili ko guys sa ano, yung last week na niluto ko. Dalawang piraso, $7. Pero okay na rin kasi malalaki eh. Two pieces, tilapia, $7. Ganun na ngayong kamahal guys, yung mga bilihin. Ito, hindi ko na to binili kay sigurado mahal to sa market. Hindi ko na rin to binili. Galing to sa ano, galing to sa garden. Tinanim ko. Saka to. Ito, hindi na ano, makalibre na ako ano, mga iba nga panakot, hindi na ako gagasto. Makapid-tipid na. Ito naman, sa amo ko na ito, kinuha ko. Kaya, ayun. Kunti lang nilagay ko mantika, guys, kasi ang pagpiprituhan ko, yun din ang gagamitan ko pag ano, fry ng mga panakot. Ayan. Okay lang yan kahit medyo sunog, masarap din yan. Crispy. Tapos hahaluin, kukunin ko, lagay ko dito sa plato. Malaki pa to eh. Yung unang bunga niya, 3 piraso lang. Ngayon, marami ang bunga ng jumbo. Pangalawang bunga niya, marami. Tapos pwede natin muna yan ano, i-fry natin dito sa gilid.
para mabango ang ating ginataan. I-fry muna natin. Ilagay sa tabi. Sunod, maraming luya para mawala ang lansa. And next ay sibuyas para mabango ang ating tilapia. Malayo-layo ang biyahe ko mamaya, guys. Isang rush up. 20 minutes. Itong ano na to, guys, itong harang, kumbaga waray-waray, harang. Galing ito sa Vietnam. Itong ano na to, minamat kasi yung daughter and anak ni great grandma. Umuwi galing Vietnam. Dala niya to. Binigyan niya ako ng para itanim. Kaya nakamamat ako. Maanghang to masyado, guys. Ganyan lang yan kasi kasimple na pag Mura may tumatawag, guys. Patayin ko muna, guys, ha. May tumatawag si Sister Kate. Sagutin ko muna yung tawag niya. Okay? Kasi ang kasunod nito, lalagyan ko na yan ng gata. Pinatuyo lang ang luto. Ilalagay na natin yung dulaw, tanglad. Okay? Okay, i-off ko, ano ko muna, guys, i-off ko muna kasi tatawagan ko si Sister Kate. Okay, guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Please don't forget to subscribe to my maliit na channel, YouTube channel, Miss Tweet Tweet channel. God bless you, guys. Thank you, guys.